Good morning! Welcome to my channel. It's me, hy.neilll vlog. Welcome to our fourth hiking this 2021, this January. And our fourth mountain to hike this morning or ngayong araw ay Mount Secret. Pero may mga side trip kami dito sa White Rock Formation before we could reach the summit. Yeah. So papakita ko sa inyo ang... Nandito kami sa baba. So iba yung ipapakita ko yung view na nandito sa baba at saka yung view mamaya, yung aerial view mamaya ng nasa taas. So 360 degrees ng view sa baba. With them. With them. Actually yun yung aakyatin namin. It's Sunday, so expect na maraming tao ang mag-hike. And besides, yung place na to ay conducive for outdoor relaxation. Para ka lang magmo-mall pero nasa nature. Kasi walang restriction, walang requirements talaga na hinihingi. Kailangan mo lang makipag-coordinate dito sa kanila at kailangan mo lang din ng preparation such as transportation kasi wala pang mga public transport na pumupunta dito. Okay, so bye-bye. Akyat lang muna kami. Hi there! Na-reach na namin ang tuktok ng White Rock Formation. Marami kami dito sa taas. Is the view. Daming tae. Tao, tae, tai. Ganda na kasi yung sunrise. Shoo!
Hi there! Nag-iisa na lang akong naglalakad kasi inantay ko yung mga kagrupo ko dun sa likod. Eh nakita ko na sila na nandyan. So nauna na rin ako kasi yung kalahati ng grupo nandun na. Papakita kami ng pinakasamit ng Secret Mountain. So sa mga may isa sa mga subscriber ko siguro nag-comment siya doon sa previous kong video na nagtatanong siya kung hindi naman nagtatanong, suggestion niya na sabihin ko magkano ginasto, saan, yan. Actually for DIY napakamura lang kung magdi-DIY ka lang. Make sure na makapag-coordinate ka lang. Wait lang, ayusin ko yung buhok ko. Make sure na makapag-coordinate ka dito sa tour guide. At the end of this video, ilalagay ko yung name ng aming tour guide para dun kayo makipag-coordinate sa kanila. Pag-coordinate at ma-accommodate kayo dito. 10 pesos lang yung environmental fee at yung tour guide 10 lang. Tapos may registration fee na 100. Then tour guide na 500 for 5. Then yung transportation. So kung mas marami kayo, mas makatipid. Especially kung van kayo. Pero kapag sa joiner ka, okay lang din naman. Para mas marami kang kasama, maraming kausap. Umalis kami ng Pasay exactly 2:30. Dumating kami dito 4:30 din. Mga 2:30, 3:30, 4:30, 2 hours. Binays lang namin Malangaan Resort at dadalhin na kayo dito sa spot. Okay. So, pag may mga question pa kayo, huwag kayong mahiyang magtanong. Comment nyo na lang yung mga question niya and I'll be glad to answer those questions. Yeah. Bye-bye. Hi there! At narating namin ang White Rocks. White Rock Formation. Konting pahinga lang muna before kami mag-take ng picture kasi nakakahingal at pawisin. Pangit ang aming mga aura. Ayan. Hi there. Boom. Diba? Wag na natin kunin yung sa ano. Pero kunyari ano siya. Mabango. Diyan. Kasama. Hi there! We're on our way. Isa lang masasabi ko. Sa mga nagpaplanong umakyat ng Secret Mountain, make sure umalis kayo ng alas 12 para makarating kayo dito ng alas 2 at kayo ang mauna. And kung possible, mag-request na lang kayo ng day off ng weekdays para hindi na kayo mahirapan kasi mauubos lang yung oras nyo kakaantay. Kaya
Yun yung masasabi ko sa inyo para mas masulit nyo kasi maganda yung view. Kaso yun nga lang yung problema, maraming nag-hike ng weekend. So request na lang kayo ng day off para sa weekdays. Para masulit nyo yung bayad nyo at saka yung ano nyo. Masulit nyo yung time, masulit nyo yung nature. Hindi rin ma-pressure yung mga tao na mag-ano ng video. Ng pictures sa mga site. Yun lang. Hi there! And finally, after 2 hours ng pag-aantay, na-reach namin ang summit ng Secret Mountain. Yeah! And this is the 360 degrees view. Nasa kabila akong tibag ng bato. Kasi yung sa kabila, marami pang tao. Hi there! Good morning! Ayan. At last part namin before kami mag-falls, magkikaving kami. Ayan. Medyo madilim ang lugar. Nandun na sila sa baba. At saka yung iba, naandyan pa sa taas. Yun. Hi there! After a muddy trail, after a muddy cave, narating namin ang end ng cave at ito yung makikita nyong view dito.